Ang edukasyon ay isa sa mga importanteng bagay na kailangan ng isang tao upang magkaroon ng kaalaman na maaaring magamit sa pagkamit nila ng kanilang mga pangarap. Maraming estudyante ang nagpapasyang mamalagi sa Metro Manila at iwan ang kanilang buhay probinsya sa pagnanais na makapasok sa universidad na kanilang pinapangarap na nagbibigay ng kalidad na edukasyon. Sa Metro Manila kasi kadalasan makikita ang mga pangunahing sangay ng mga kilalang mga universidad. Ayon sa isinagawang survey ng Jobstreet noong 2018 sa most preferred schools ng mga employers, karamihan sa napabilang sa top 10 ay ang mga paaralang matatagpuan sa Maynila gaya ng Polytechnic University of the Philippines, University of the Philippines System, Ateneo de Manila University, University of Santo Tomas, Pamantasan ng Lungsod ng Maynila, Far Eastern University, De La Salle University, Technological Institute of the Philippines, at University of the East. Maliban pa rito ay naniniwala ang mga mag-aaral na higit na mas maganda ang turo sa pangunahing sangay ng mga universidad, kung kaya't linalayon nilang makapasok sa pangunahing sangay ng universidad kahit malayo pa ito sa kanilang tinitirahan. Kaya naman may mga mag-aaral na galing pang probinsya na pinipiling mag-aral sa Maynila dahil mas maraming ang oportunidad dito kaysa sa kanilang probinsya. Kaya naman isa sa kanilang suliranin pagdating nila dito sa Maynila ay ang pagkakaroon nila ng culture shock na kung saan sila ay nakadarama, nagkaba at gulat pagpunta nila sa Maynila na may bago at kakaibang pamamaraan ng pamumuhay at kultura. Isa pa sa kailangan nilang intindihin bukod sa kanilang pag-aaral ay ang kanilang mga gastusin sa pang-araw-araw na kailangan. Sa pagtungtong ng kolehiyo, isabay din ito ang pagpatong-patong ng gastusin para sa mga estudyante lalong-lalo na sa galing pang probinsya. Bukod sa pang-araw-araw na gastusin gaya ng baon, pagkain at iba't ibang gastusin nakakonekta sa pag-aaral, kailangan din nilang isaalang-alang ang gastusin sa kanilang dormitoryo. Ang mga mag-aaral ay kailangan matutong mag-budget dahil ito ay nakakatulong upang hindi agad nila maubos ang nakalaang pera na wasto lamang para sa isang buwan. Sa pagbabago ng kanilang kapaligiran, ay tiyak na may pagbabago sa estilo ng kanilang pagbabudget sa kanilang allowance. Kung dati, konti lamang ang kanilang pera, ngunit ngayon ay mas madami dahil mas marami ng pinaggagasusan ang isang kolehiyo. Sa aming paglibot-libot sa campus na ito ng PUP, nakahanap kami ng 3 estudyante na nakakaranas ng pagbabago ng kanyang kapaligiran. Tiyak meron din itong pagbabago sa estilo ng kanyang pagbabudget. Una namin tinanong sa mga estudyanteng aming nahanap kung bakit sila nagdo-dorm. Yung una talaga, kasi sa bahay, ako yung tipo ng tao hindi nakakapag-aral sa bahay. Tapos nung nandito ako sa dorm, wala siyang homey feels, kaya parang mas nakakapag-aral ako. And mas convenient talaga yung parang hindi ako stressed sa travel. Tapos hindi ko kailangan gumising ng maaga. Siyempre, layo-layo ng bahay ko, Batangas. 4 hours yung bahay, grabe. Tsaka, nahilate kasi ako, hindi ako sanay sa biyahe. Ngayon, sobrang hirap kapag magbabalikan ako, parang uuwi lang ako para magbihis, kumain. Tapos, luluwas na ulit ako, gano'n. Dahil nga karamihan sa mga estudyanteng ating na-interview ay malayo ang kanilang tahanan mula sa ating sintang paaralan, tinanong namin kung gaano nga ba kalayo ang kanilang tirahan sa sintang paaralan. Yung bahay namin is 4 hours away from Manila sa Nueva Ecija. Malapit lang dito sa dorm. Dito din sa PUP. Malapit lang ko siya actually, kayang iuwian. Kaya lang kasi mahirap kasi traffic. Dahil nga lumipat ng tirahan ang mga estudyanteng ito mula probinsya papunta sa Metro Manila, tiyak na merong pagbabago sa kanilang kapaligiran. Ayon kay Marie, maraming kaibahan ang pamumuhay sa Maynila at sa probinsya. Una na rito ang bilis ng pamumuhay sa Maynila. Pangalawa, ang halaga ng pamumuhay sa Maynila ay mas mahal kumpara sa probinsya. Pangatlo, mas maraming bagay ang meron sa Maynila kagaya ng damit at mga produktong wala sa probinsya. Pang-apat, mas malaki ang pagkakaiba ng mga taong makakasalumuha sa Maynila. May mga taga-ibang bansa, may mga taga-Maynila, may mga taga-probinsya. At panghuli,
mas matindi ang mga trapiko at pahirapan ang sumakay sa mga pampublikong sasakyan. Ilan ang mga ito sa mga pagkakaiba ng pamumuhay sa Maynila at sa probinsya. Ayon sa mga estudyanteng ito, Siyempre nung una, nakakapanibago kasi ibang-iba yung syudad sa probinsya. As in yung paligid, hindi ako sanay na maingay dahil sa probinsya mas Pag sa amin lang sa probinsya kasi namin medyo tahimik. And yung gusto kong environment, tahimik. Tapos, nung nag-dorm na ako dito sa Maynila, syempre medyo maingay kasi madaming tao. Ganun. Hindi ako masyadong nasanay. Tapos sa probinsya, nakaka-uwi ako ng gabi, mga maabot ng 12. At least, alam kong safe pa. Kasi konti lang kaming mga tao dito sa probinsya. Tapos, halos magkakakilala lang kami. Hindi ngayon dito sa Maynila, sobrang daming tao, hindi mo alam kung saan ba safe or hindi. So yun, hindi na ako nakakagala, nagsistay na lang ako sa dorm. dahil nga nagbago ang kanilang kapaligiran, kailangan nilang iangkop ang kanilang sarili sa kabagong kapaligiran. Ayon sa mga estudyanteng ito, tahimik. So, ayun, unti-unti ko sinasanay yung sarili ko na mag-adjust sa environment. Lalo na kapag nag-aaral kasi syempre kapag hindi ka sanay sa maingay, hindi ka talaga makakapag-aral. Pero dahil nga habang tumatagal ako dito, mas nasasanay naman ako na i-mute na lang yung ingay sa paligid and mas mag-focus na lang sa ginagawa ko. Yung new environment ko ngayon, pinag-aralan ko ngayon na maging magstay na lang, parang hindi gumala. Tapos nakatulong yun sa pag-aaral ko kasi nakaka-focus ako kasi yung time ko for gala, nagbibigay ko sa time ko para sa pag-aaral. tinanong din namin sila kung ano nga ba ang pinagkaibahan ng buhay nila noon sa buhay nila ngayon na nakadormitoryo na sila. Ayon sa mga estudyante, Yung kapag nandun nga ako sa bahay, hindi ko naiisipin kung anong kakainin ko sa dinner, sa lunch, sa breakfast. Tapos dito sa dorm, minsan sobrang hindi ko alam kung anong kakain ko. Minsan nag-i-skip pa ako ng meal. Tapos tulog na lang, ganun. Para mas mabilis. Wala nang stress. Dahil nakatira pa ako sa magulang ko, yung mga gawaing bahay, kung ano lang yung mga naiutos sa akin, yun lang yung mga kailangan kong gawin. Pero ngayon na nakadorm na ako, syempre kailangan maging independent, kailangan yung mga gawain, lahat ikaw gagawa. And yung pagbabudget ng pera mo, lalo na sa grocery. Dati yung magulang ko gumagastos para sa mga grocery. Tapos ngayon, kailangan pati yun, i-budget ko na din at isama ko na din sa mga budget ko. Sa bahay kasi nakadepende lang ako kung anong mangyayari kung anong gusto mong pagawa sa magulang ko. Kung syempre nakadepende lang yung pagkain ko sa magulang ko, ang baon, gano'n. Tapos, ngayon, syempre wala na mag-aasikaso sa akin. Kailangan naging independent ako nung nag-dorm ako. Kasi wala naman akong mga kasamang kapamilya dito, kaya wala akong nade-dependehan. dahil sa pagbabago ng kanilang kapaligiran, tiyak na meron din pagbabago sa estilo ng kanilang pagbabudget. Ayon sa kay Professor Canada, ang pagbabudget ay isa sa mga paraan upang masubaybayan ang pera ng isang tao. Ito ay ang buod ng kita ng isang tao kung saan ipinakikita nito ang kung magkanong pera ang pumasok at ang ginastos sa tiyak na panahon. Isa itong bagay na magsasabi sa tao kung magkanong pera ang meron siya at magkano ang pera niya at ano ang pinagkakagustusan niya sa kanyang pera. Isang itong plano upang matulungan ang tao pangisiwaan ang kanyang pera at magplano sa inaharap. Importante sa mga estudyante na ito na nakakaranas ng pagbabago ng kapaligiran na matutong mag-budget dahil nga limitado lamang ang perang binibigay sa kanila ng kanilang mga magulang. Tinanong namin sila kung ano nga ba ang pinagkaiba ng pagbabudget nila noon sa ngayon. Yung budget ko kasi noon, araw-araw kong binibigyan ng baon ng magulang ko. Kung maubos ko na isang araw, makakahingi pa ako
the next day. Ngayon naman, yung budget ko naman ngayon is 1.5 weekly allowance na 1.5. So, kailangan ko pagkasyahin yung 1.5 na yun sa buong linggo. Tapos next week na lang ulit ako makakain. Wala na akong naiipon. Kasi, ayun nga, yun din, isa rin factor na masyado nga liberate. Para masyado akong na-liberate dito. Kasi, kapag may nagyayaya sa akin friends, kahit 10 oras na ng gabi, makakasama ako. Kunyari, magkikrave sila ng Jollibee. O, go lang ako kasi andito lang naman ako. Tapos, kaya kong nauubos yung budget ko rin. Kaya nahihirapan din ako. Dahil nga sinanay ako na weekly yung budget ko noon, medyo mas naging madali na i-adjust yung budget ko ng ngayon. Pero ang pinagkaiba lang naman kasi is mas malaki yung budget ko ngayon dahil mas madami din akong pinag-aallocatean ng budget na yun. Pero yung estilo na ginagawa ko or yung pagtitipid na ginagawa ko dati, siguro dati kasi okay lang na maubos yung budget ko weekly kasi at the end of the week nandun naman yung parents ko para kung kukulangin man. So hindi ako masyadong aware sa kung magkano ginagastos ko. Pero dito sa Manila talaga kailangan hindi nauubos or kung mauubos man kailangan alam ko na may ipon pa din ako or may nakatago pa din akong pera para in case of emergency meron akong cash. Kasi syempre mahirap talaga ma-short dahil wala kang magulang dito. Yung aasahan mo lang is yung budget na pinapadala sa'yo. So, yun, sa mga future na magdodor, siguro okay din na sanayin nyo na yung sarili nyo na ina-allocate yung budget nyo and minomonitor nyo kung saan nyo na pupunta or saan nadadala yung pera nyo dahil that way mas madali nyo malalaman kung saan ba kayo gumagastos ng sobra and para mas limitahan nyo yung gastos nyo dun sa mga bagay. Habang tumatagal ang panahon, mas bumibilis ang pagbabago ng kapaligirang ginagalawan ng mga tao. Marapat lamang na tayo makibagay sa kakaibang kapaligiran na ating masasalamuha sa ating pagtapak sa labas ng ating comfort zone. Mahirap man mawalay sa ating mga magulang, ngunit kailangan pa rin natin tumayo sa sarili nating paa dahil hindi sa lahat ng oras ay nandyan ang ating mga magulang. Kaya naman mahalaga ang pagbabudget sa ating buhay dahil ito ang maaaring maging daan sa ating tagumpay.